single day. I'm gonna make something great. That's my... Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, ay gagawa tayo ng makeup look na naaayon sa panahon. So, kung nandito ka sa Philippines guys, aware ka na tag-ulan na at mahangin, tag-ulan, ganyan. So, ano nga ba ang makeup look na pwede nating gawin pagka ganong panahon? So, syempre guys, unang-una, no, nakasuot tayo ng mahabang ganyan. Ang iba naman, sweater, jacket, pullover, basta yung mga mahabang ganito guys. Yun yung mga sinusuot natin sa tag-ulan. So, ayan, disclaimer lang guys, ano, this is my personal preference, my personal style, and personal technique. So, I believe na lahat tayong mga babae, meron tayo kanya-kanyang style pagdating sa mga makeup looks. Ayan, so bago natin ito gawin guys, please give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you're new. So, ayan guys, maglalagay lang tayo ng clip dito sa aking hair para hindi siya sagabal. So, ayan guys, as you can see, meron na naman akong eyebrows kasi tulad ng sinabi ko sa inyo, ayoko talagang humarap sa inyo na wala akong brows. Nagmumukha kasi akong may sakit guys, especially pagka wala akong kilay, and dahil kasi sa eyes ko na medyo malamlam, kaya pagka wala akong eyebrows, mukha akong, guys, may sakit. So, ayan guys, kanina nag-apply na ako ng primer and moisturizer. So, let's move on to our foundation. Tulad ng sinabi ko na pag tag-ulan, ayokong gumamit ng mga super duper matte na mga foundation. Kasi, may tendency na mag-crack lalo pag, ayan, tulad ng panahon ngayon, medyo mahangin at malamig. So, ang gagamitin kong foundation is itong Revlon Photo Ready Insta Filter. Ayan. So, shake muna natin. And, twist natin na siyang ganyan, guys. So, this foundation, guys, meron na siyang sponge, pero hindi ko siya gagamitin pang blend kasi feeling ko nag-a-add lang ng product eh. Hindi siya ma-blend ng mabuti. Dot natin. There. And then, kukuha tayo ng sponge. Or lang tayo ng konti. We're done sa foundation and now mag-concealer tayo, syempre, para matakpan natin yung mga hindi natakpan talaga ng foundation, like sa mga spot-spot na maliit ng ganyan. So, kailangan pa rin natin siyang takpan and also sa ating under eye. Okay, select natin itong mga spot dito. Ayan. Lagay tayo ng konti dito sa under eye. Yung mga nilagyan natin spot. And yung spot dito. So, isa-set na natin siya ng powder using my Nichido Final Powder. So, there guys, tapos na nating iset ng powder. And now, mag-bronzer tayo. And yung bronzer na gagamitin ko is itong Vice Aura Contour. Okay? So, in the shade of For Sure. So, meron akong brush. Bronzer brush. Ang tawag dito guys. Ayan. Ang gano'n lang tayo ng konti.
So, ayan, hindi na masyadong mukhang flat ang ating foundation kasi naglagay na tayo ng contour or bronzer. Let's move on to the contour sa nose. And one swipe straight. So, ayan guys, dahil na tayong mag-contour. Ayan. So, hindi na masyadong mukhang flat ang aking face kasi nilagyan ko na siya ng bronzer or contour. So, this time naman, maglalagay tayo ng blush. So, ang blush na gagamitin ko is itong from BLK in the shade of pinch. So, medyo pink siya para medyo mag-match naman siya dito sa ating suot na pullover. So, ayan, meron akong brush. Walang tayo ng konti. And then tap. And then smile. So, ayan guys, tapos na tayong mag-blush. So, syempre guys, kahit na tag-ulan, dapat meron pa rin tayong shimmer. So, gagamit tayo ng highlighter. At highlighter ang gagamitin ko. Same dun sa bronzer na ginamit ko. This is from Vice Aura Glow. The shade of Shining. And then tap. And then, ayan, maglalagay din tayo dito sa tip ng ating nose. Pero mas prefer ko guys, nagagamit ako ng finger para hindi siya kalat. Ayan, nakita nyo ba yung shimmer dyan? So, ayan guys, we're almost done. Maglalagay na lang tayo ng konting transition para medyo hindi masyadong flat tignan yung anong eyelid natin. So, ayan, ang gagamitin kong shadow is from Wet n Wild. So, meron akong brush. So, gagamit lang ako ng big blending brush para pang transition. So, gagamitin ko tong medyo dark ng konti. So, dito natin dapat unang i-dump guys. Bago natin siya dalhin pataas. Ayan. Kasi mas maganda na medyo dark ng konti dito sa outer. Papunta dun sa inner. And then sa other side, top. And then mag-concentrate dito sa outer bago natin dalhin pa taas sa inner. So, ayan guys, we're done sa eyeshadow na pang transition lang ang kinuha ko kasi gusto ko medyo simple lang yung eye makeup ko. Ayoko yung masyadong super duper pakak yung aking eyeshadow. So, nag-transition lang ako and then mag-eyeliner na tayo. So, ayan, yung gagamitin kong eyeliner is this from Maybelline, itong kanilang Hyper Sharp. So, ayan guys, tapos na tayong mag-eyeliner and then kukuha lang tayo ng pencil brush and then yung ginawa natin transition kanina. And kukuha lang tayo ng konti para ilagay natin sa baba. And then gagamit din tayo ng eyeliner, black eyeliner,
para sa ating waterline sa taas para magmukhang deep ang ating eyes. And also na rin guys sa waterline sa baba, pero halfway lang siya. So ayan guys, to complete the look, syempre mag-a-apply tayo ng lipstick. Okay, so ang lipstick na gagamitin ko is itong from Maybelline din na Sensational Liquid Matte and the shade of Easy Berry. So, as you can see guys, hindi ako nag-mascara at nag-curl ng lashes kasi pagka guys nag-apply ako ng eyeliner, parang hindi na lalo nakikita ang aking eyelashes. So, parang useless lang din kapag nag-apply pa ako. Unless guys, pagka naglagay ako ng false lashes. So, this look, wala akong false lashes, hindi ako nag-mascara at hindi rin ako nag-curl ng aking lashes. So, ayusin ko lang ang aking hair and then I will be right back. So, this is our final look, our tag-ulan makeup look. So, I hope guys you enjoy watching and please don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you're new. I'll see you in my next one. Bye! Every single day, I'm gonna